Tarpaulin. Wala pa po akong tarpaulin. King's Garden. Wala pa raw siyang tarpaulin, guys. Ayan. Ay, huwag kang alis dyan. Salamat ate, bait. Ganda ng mga plants niya, guys. Ayan, kung makikita nyo. Ayan. I-edit mo ang mukha ko. Masaya ang vlog na to. Ako na isama. Ayan guys, may bago sa paningin ko. Shooting star ate? Opo, shooting star. 150 lang guys. Yung mga naghahanap ng mga kakaibang plants, ayan, 150. Ganda. Ang hanap po talaga dito guys, kamatis. Ang dami ko ng plants. Puno na yung aking sasakyan guys. Pero kung mapapansin nyo, ang gaganda ng plants nila. Ayan. May ano ako dito, oh, melon, watermelon. Ate, budget meal ba yan? Opo, 150 lang din. Hindi 100? Nagkuripot. Sige, pag ay 10 piraso kukunin mo. Paano kasi naman ate? May ganyan ako. Ha? 300 pa ang bili ko na tegi. O, tingnan mo. Nakakadala. O, diba? Nakakadala. Gusto ko 100. Kaya, natatawa si ate, oh. Masaya mag-vlog ng ganito. Nag-uumpisa na naman tayo. Ate, game ka bang i-vlog? Makulit to eh. Makulit eh. Wala akong ayos. Ay, tignan mo naman natin itsura ko, di ba? Hindi. Aba, hindi naman ikaw ang kukunan ko itong mga plants mong magaganda. Pero ate, sa totoo lang, ang hanap ko talaga kamatis. Napatingin lang ako eh. Pero ate, gusto kong malaman, aba, maganda. Ate, magkano to? 750 pa ang golden dragon. Ah, 750. Pero ang ganda na ng kanyang, ayan guys, oh. Diba? Variegation niya, golden dragon. Ano pong ano niyo? Ako po si Ate Laila. Ng Bicolano, Waray nun po. Waray nun? Ay, waray nun. Waray ka rin? Ah, waray din si ate pala. Tagadiin ka ate. Napindot. Ano? Samar po. Oh, taga Samar. Saan po? Sa Katbalugan. Uy, kababayan. Taga Katbalugan. Aba, mapapasarap. Naka-round up na mo. Ay, nako, talaga. Ayos, galing Yan. lang sa fly. Medyo magulot. Wait lang, guys. Ito, guys, hindi ako magkakamali. Si Dark Form. Oo nga, glorioso. Glorioso. Ang laki kasi. 800. 800. Ayan. Halagang 5. Oh, meron siyang 500. Pero yung 800, Nasira lang yan sa dahon niya. Kaya hangin. at least buhay, di ba? Hindi naman siya yung ano, kahit may issue yung dahon, at least makikita mo naman, malusog. Malalaki yung plants ni ate, guys. So, yan o, gaganda. Kahit tikit-tikit siya. Makikita mong healthy naman. Ate, magkano to si Mexicanum? Si Mixip, ito po. Hanggang 1,000. Hanggang 1,000 si Mexicanum. O yan, may budget mo din si ate, 500. Ay wow, at yung titignan ko, malaki pala siya. Kaya pala 1,000 guys. Kasi ate, pwede bang i-demo mo to? Ano? I-demo ko pa. Ayan, 1,000. Eh, laki naman kasi. Pero meron daw siyang 500. Wow, kagandahan talaga ng plants dito sa Pulong Bunga, ate. Lipahan sila. Ah, lipahan sila. Ate, first Sakop time. siya ng Pulong Bunga. Sakop siya ng Pulong Bunga. First time kong pumunta rito, ate. Sa totoo lang. Nasaan ang 500 mo, te? Ito man. O, diba? At least makita ng viewers natin, ate. Yung 500. O, yan, o. Hindi nagkakalayo. 1,500 Mexicanum. Kung lalayo pa kayo, dito na kayo. 500. Ate, ito si Anthurium. Hindi ko anong pinaka-ID. Super lush na. Yung mga viewers natin alam yan. Magkano to, ate? 1,500 po. 1,500. May pinaka-budget meal kanyan, ate? Wala. O, wala. Pero hintayin nyo. Wala lang siya eh. Ayun, mabili ba, ate? Ito si Subustatum. Siyempre, hindi ako magkakamali. Magkano ate yung ganito? 500. 500.
Super naman kasi guys na ano, healthy. Yung kanyang 500 sa totoo lang po. Hindi kayo magsisisi. Kung may mahahanap kayong budget meal, totoo lang depende naman kasi yan sa itsura ng plants. So, meron din si ating budget meal. Punta po kayo dito. Ate, ito. Si ano? Si... May, Pink Princess. Kahit may issue ang dahon, pero healthy pa rin. Nakikita nyo naman po. Magkano siya ate? 3K. Hanggang 2.5 yan. O hanggang 2.5 yan Ayan, hanggang 2.5 guys. Ibibigay sa inyo ni ate. Ito ate. Si ano? Florida Beauty. Magkano naman po siya? Hanggang 500. Hanggang 500. Florida Beauty. Ito si Moonlight. 300. Sa totoo lang si Florida Beauty, ang ganda talaga niya, di ba? Ate, sino to te? Yan si Prince of Orange. Alam mo sila Thai Sunrise, Prince of Orange, medyo nalilito pa ako sa totoo lang. Ate, magkano ang presyuhan? Prince of Orange, 700. Uy, 700 guys. Yung 700 ni ate, malaki na po. 1, 2, 3, 4, 5. Orlando. Si Orlando. Kasimple. Malamang Si Orlando, 150. 150 si Orlando. Nakapat. Maganda ang tindig niya guys. Sa totoo lang. Hindi siya pang 50 pesos. Hindi totoo yun. Diba? Alam natin yung itsura ng plants. Pang 50 pesos. Pero ito ate yung mga malalaki mong trilling na Mycans Giant na to Magkano po? 150 lang. Oy, 150 lang. Napakataas po niya. Hindi ko lang po makuha. May demo sa inyo. Ate, kung masyadong malaki yung yung watermelon, magkano? Ito. Mother plant po. Mother plant. Hindi ko po siya binibin. Marami siyang budget meal, guys. Ayan, natatawa si ate. Diba? 150 lang, Oh. Malago na siya. 150. Malalaki siya, no? Kaya naman pala. Malalaki, tapos unti-unting mababawas. Ate, tama. Unti-unting mababawas, tapos bibili na naman ako. Ang ganda mag-vlog ngayon. Sinumpong na naman tayo ng tawa. Di, kunin ko na to. Nakakahiya naman kay ate. Ito, magkano to, kalateya? Ay, meron na palang price, guys. 150. Ayan. Ate, parang laserum ba to? Opo. Magkano po siya? Andun po yung may maganda-ganda. May maganda-ganda. Magkano po presyuhan? Ito, guys, may laserum si ate. Ayan, dinidemo niya. 300. Ate, harap mo yan. Ba? Punta po kayo kay ate. Waray ini talaga, kailangan, syempre, ipopromote natin si ate. Waray to Waray buot. Ayun lang, may buot tayo. 300. Ante, itong mga ito, Magnificum. Uy, dating tagpo 400, ang bili ko, 350 na. Malamang pag may lambing, 300 na lang yan. Kasi yung anak ko, sabi niya, ng price. Ayan. Kasi minsan naalis na ako. Ako ate, minsan pag masaya pa naman ang vlog, yun ang inuuna ko. Ate, ito magkano to? Yan ma'am, pwede yan sa 75. Wow, si Batik. Pwede 75 si Batik. Ayan di ba? Ano bang nandun sa akin? Ay, naku, ang hirap niya nalagaan. Paano kadali? Sa totoo lang. Paano pa ma'am? Namatayan ako niyan. Pero magkano presyo niyan? Bumaba na naman. Tapos pag nategi, sayang naman ng 200. Napakadali ito. 250 nga bili ko niyan Oo, 250 talaga to. Diba? Ay, nako. Paano mo siya inaalagaan? Wala, fertilizer lang naman. Kaya nga, nagpipilo na nga lang ako Sa totoo lang Kahit twice a month lang. So ibig sabihin pala, dinidiligan siya sa isang buwan? Ay, pag nasa init naman kasi araw-araw ko naman ito didilig. Pag nasa initan. Pero pag hindi nasa initan, hindi araw-araw ang dilig. Kasi
kasi siyempre baka pa yan. Pero hindi ito masilan. Ewan ko ba, ano ba nangyari dun sa mga yon? Iba't iba yung variety niya, no, ate, no? Ayan, no? Di ba? Mayroon. Ate, 200 din yan. Opo, parehas pa. 200 din yan. Ato, pag mga ganito na lalas na mga... Ay, ito. Si Jesus, nakakalimutan ko na. Meron akong Jesus. Kaso, medyo nasira yung kanyang mga leaves. Naarawan eh. Pero di, umukay na rin naman siya. Mantakin nyo guys, dati 500. Ayan na. Ngayon 350 na lang. Yan. Punta kayo dito. O diba? Ay ako nga, tignan mo. Paanang magsasaka. Silver sa atin natin, magkano yan sa'yo? Ay, silver sa atin. 150 na lang yan. Magkano? Wow, 150. Diba? 150. Hindi mo na kailangan mag-alaga. Sis Maria Joseph, ang Laguna. Yan o, 150. Ayan. Yan ang 500. Okay, ito si Gloriosum. Ito ang 500. Ito 400. 450 yan. Pero 400. O, sampa. Nakalagay yan sa akin. Kung nagba-budget meal kayo ng 200, isa ampa. Ilang dahon yan. Meron ng shoot o. O, diba? At i-dew mo nga. Siyempre tutulungan natin si kababayan. Waray ito eh. Diba? Ayan. Nakakahiya. Wala akong ano. 500. Nako, okay lang yan, di ba? 500, di ba? Ang lalaki ng leaves. Ate, sino ba itong nasa? Si Red Congo, 850. Oh, yung dating tag 225. Saan ka pa? Nagbabaan, nagayahan kayo ah. Oo, 850 na lang. 850 na lang. Ayan ah. Saan pa? Talagang bagsak presyuhan dito guys. Sa totoo lang. Totoo nga. Diba? Ate, pag mga makakapal na red saya, magkano? Ay, ito, ay ano ito? Red lipstick. Ayan ba tawag yan? Oo, tignan mo. Tindera yan, pero hindi alam. Wala ka sa lipstick. Oh, tindera yan, pero... Tawag ko dyan eh. Oh, Red lipstick. ito ang pink lipstick. Ayun, red. O, ikukurik ko na to. Yung pa rin yun. Oo, yung pa rin yun, di ba? Ito yung mga red sayam. Ito, hindi parang nag-i-mutate lang siya, di ba? Ito si pink, yan. Nasa gilid. Pink lipstick. O, ito naman si red sayam, yan. Magkano dito ate presyuhan mo? Ayan, magkano uli ate? 250, oh. Laki na ng pot, super less guys. Ito ate yung mga satin mo, magkano? 150. Ay, Wow. hindi yan sa 100. 100. Oh, yan. 100, di ba? Ate, meron ka bang ano? Lady, ano ba to? Yung lady satin? Ay, wala po. Ito yung 150 dito. Ano ba yung silver satin? Tapos, yung isa, wala akong ano noon. silver lady. Ah, Ayun. silver lady. Sa atin dito. Bakit parang ibang kulay niya? Oo nga. Di ba? Minsan, parang magda-dark. Oh, ito naman, pare-pareho yan. Parang nag-light, ano, nawala yung silver niya. Oo nga, no? Green. Pero pwedeng ibigay ni ate 100, guys. Aba, talagang nagmurahan na. Ate, itong si Emerald mo, nalago. Ay, emerald. Green Emerald. Ito, Yes. ito mamo. Mura lang yan. 300 ang Kasi malaki na po. May pinakamura ba niyan, ate? 150. Oh, di ba? 150. Pero, yung kanyang 300, 150, guys, tignan nyo naman. Ang lalaki ng lalagyanan. Oh, 150. Ayan. Ayan, dinidemo ni ate. 150. Ang daming ikakat. Di ba? Oo. Ang dami mo na magagawa. Ang dami mo nang magagawa. Ang tawag ng iba ay red ilan. Oh, red emerald. Ang hahaba, no? Ang hahaba niya, pero litong pat niya. Ha? Eh, kasi naman ang liit ng pat niya. Pero magkano to? 200 lang mo. O yan, 200. Drilling na po, guys. Ayan. 200. Hindi nyo na kailangan maghanap pa ng tag 100 budget meal. Diyos miyo, ang laki-laki, oh. 200. 200 lang. Diba? 200. Ate, si
Sino to? Gumapang na siya. Gumapang na sa lupa pala. Katulad po niyan dito. Monstera. Teka nga lang. Si Amiredium ata yan eh. Ay, hindi. Tibatib. Tibatib. Monstera ng tibatib. Monstera Tibatib. Hindi yan 50,000 ah. Hindi. Joke lang. Ate, magkano yan? Ano lang po, 350. Oh, 350. Kasi naman, ang dami naman kasi ang kakapal na. Ililipat nyo na lang po. Kung gusto nyo ilipat. Payat. Magkano to? Magulo pa to? Ha? 150. 150 si Gigantum. Grabe, nagmura na si Gigantum, oh. Ano yan? Aquatato. Ay, ano ba yan? Aquatato. Aquatatum. May bagong pandinig na naman ako. Aquatatum. Anong pagkakaiba niya ni Gigantum? Gigantium yata yung sinasabi. Oo, Gigantium. Ewan ko. Wala kasi ako doon. Hindi ko may ano. Hindi mo ma-explain. Pero, Oo. Pero mahalaga 150, guys. Ang dami naman kasing ano talaga ng plants, eh, di ba? Ano uli ate ID? ano, aquatato. Aquatatum. Ay ba, ang ganda nito. Lumaki na siya. Magkano to ate? Caladium. Caladium. 150 lang. Ate, ito sino to? Syngonium. Syngonium. O yung ano ba yung si Syngonium na wala na yung variegated? Hindi po yan. Green talaga yan. Ah, green talaga siya? Magkano to? Wala, gumapang lang siya dyan. Gumapang? Wala pa siyang price. Ah, wala pa siyang price. Kaya pala. Siyempre ito ate, may mga price to magkano? Yan. 150. 150. Ito si Calathea. Ano, pink stripe. Pink stripe. Dito po si Calathea, pink stripe, 150. Ah, kaya. Ito ate, 150 rin. 100. Ayan. Dito na tayo sa mas maganda. Ayan, 150. Hindi naman kasi talaga maselan yan ate. Sa totoo lang. Diba? So, ibig sabihin ate, nagla-live selling din kayo dito. Ay, dati po. Dati. Pero pag may mag-order sa yung Lalamove, pwede. Okay, pwede. Ayan, order na po kayo. Ito si Calathea, magkano to ate? 150 din. 150, pero hindi ito mahirap alagaan. Totoo lang. Tandaan niya ngayon. Kasi nga, medyo... Sa bagay, ano naman ang panahon ngayon, malamig din, no? Medyo nagkasakit, ang lalas na, ayan. Pero guys, sa totoo lang, yung mga plants ni ate, malulusog. Ito, si Magnificum guys, may malaki siya, 700. Ayan, pero meron siya mga pinaka-budget meal. Ate, pare-pareho lang to? Yan, 350. Siyempre, pwedeng ibigay hanggang 350 lang pala. Tatawad pa eh, no? Sabi niya, mga nalagyan niya mga kasi. Ate, bakit tong Dieffenbachia mo medyo may price? Oo nga. Rare to? 500, yes. Rare yan. Ah, rare siya. Diba? Dieffenbachia. Ito yung rare guys. Ayan. Ayun ang mother plant niya. Pakita niyo mo. Teka lang. Ayan palang mother ni Dieffenbachia. Malamang may pinaka ano siya. ID talaga. Diba? Di lang alam ni ate. O, diba? Yung nagbablog hindi kursado. Pinaano namin. Oo nga eh. Paki-comment na lang po ang correct ID niya guys. Variety siya ng Dieffenbachia. Ate, ito. Anong plants to? Maganda naman siya. Ah, anak-anak. Ito ate dito. Yan. Para si Dark Lord. Red emerald yan. Ah, si Red Emerald pa rin. Magkano naman to ate? Ito guys, yung walang pasong Red Emerald ni ate, 150 din. Ito ate, hindi ka magkakamali si Aglonema Suksum. O yan, magkano sa'yo to? 400. Ito si mga ordinary. Marian. Hanggang ano yan? 200 yan ha? Hanggang 200. Kasi guys, ang lalaki naman, matataas mo kasi siya. 200. Diba? 150. Oh, hanggang 150. Pwede pang tumawad.
Yung mga server sa atin ni ate, oh. Tag 150, 100 meron yan. Ito ate si Mickey Mouse. Yan ang 500. Oo. Kasi naman, ayan oh. Ay, ayaw. Ayan po, yung kanyang mga pot, yung stem niya. Talaga ma'am, ito, ibibigay ko ng 150 sa iyo. Ganun? Ayan. Ang ganda na ha. Ay, nako, yung 150 mamamatay na naman. Ayan, 150 daw. Madali yung alagaan. Sa akin lang 150 guys ibibigay hindi sa inyo. Sasabihin si ate Len, nanguripot na naman. Ibigay ko na lang sa iyo. O syempre guys, yung lassie room ni Ates, malaki na rin naman mother type na. 600. Pero meron din siyang budget meal, yung kanina. Syempre guys, dito sa unahan ng kanyang garden, makikita ninyo yung mga kroto ni ate. Itong matataas, malalaki na talaga, 150. Diba? 150 yung mga bubbles niya. Meron din siyang tag 100. Dito sa bandang unahan. O, diba? Sulit na. Ate, magkano yung ganito mo? O, 150 din yung tiplan. Pero hindi lugi, ang kapal, ang taas pa. Malapad yan dahon. Oh, kaya di ang ganda pala sa ano nito, sa landscaping nito, ate, no? Ayun pa. Ate, anong bulaklak nun? Yung nasa unahan. Anong pangalan? Donya. Donya. As in Donya yan. Donya. Si Donya raw. Magkano naman yung ganon? Yung ganun, ano lang, 200. Yung malaki na yan ha. Ang ganda. Hindi ko na anuhin yung mga price nitong iba kasi mura lang naman talaga itong mga to. Diba? Kutsarita. Ito kasi siyempre kakaiba to. Magkano to? 200. Yan guys. Ang laki na. Ito guys yung mga kroto ni ate. 100. Oh. Hindi ka nalalayo kung pupunta ka ng Silang Cavite. Ito yung tag 100. Ate, ito magkano dito? Yan, 100 na lang din. Yan, 100. Ito yung ginagamit sa mga pangkasal. Diba? Malalago nga kay ate. Ang tataas. Ate, ano bang correct ID nito? Nakalimutan ko rin. Ano, ang alam ko na Nanguhula na rin sa ate. Basta 100. Tagal ko na rin, nakalimutan ko na yung mga kapwa. Oh, parang ganun. Parang variety siya ng Papua. O, diba guys? Family siya ng Papua. Paki-comment na lang po yung pinaka-correct ID niya. Pero ang mahalaga, 100 lang siya guys. Malulusog. Ito yung gumamela ni ate. Variegation. Pwede dalawa, 150. Ayan, saan ka pa? Anong plants ba ito? Walang bulaklak. Ano yan? Tawag ito? Ang hula naman si ate. Tawa ng tawa. Garlic vine. Sarap. Tumawa ni waray nun. Ate, ito. Garlic vine. Garlic vine. Wala siyang bulaklak. Wala siyang bulaklak. Pero magkano ang presyo? Ito yung 100 lang. 100. Pati ito. Yan. Ang gaganda. Ang kakapal po. Hindi, ang viewers natin alam nila yan. Diba? Yung mga garlic vine. Garlic vine. Sayang walang bulaklak. Diba? Ang ganda ko. Kakatanggal lang. Mabilis lang ba siya? Oo, ano lang. Pinaka ano niya, 1 week. Matanggal. 1 week natatanggal na siya.